Hi mga moms, good day. Ito na pala yung yung mga hinukay dito sa ilog kasi umagos ng malayo yung mga bato mula doon sa lupa. So ayan. Kanina nahukay to dito para hindi masyadong magbaha. Patawid dito sa ilog nila Brenda. Pasok tayo dito sa hinaguan. Dito tayo sa backside dumaan. Galing ako kanina kina Mia. Kamustahin na natin yung pinapagawa ni Brenda. Ay, andito pala yung mga boys. Hinahakot nila yung ibang mga lupa. Dun sa may gilid. Ito na yung mga ibang boys. Patapos na? Ha? Ang sumang ka. Baka ng tatay. Ako, tatay ako. Ha? Hindi pwede. Hindi mo naman ako nabuntis eh. Pasok tayo sa loob. Ayun na yung ilog oh. Diba? Medyo clear na yung kulay. Nakakaligo na ulit yung mga bata. Kaya lang yung mga daluyan kasi nababarahan ng mga bato. Ito pa iba natin mga boys. Asan na si birthday boy? Ay, nandun ba? Kayo taga Hakot? Yes, man. Hala, sana all. Kaya pa, uncle? Kaya. Iniwan mo ako doon. Hindi na ako natapos-tapos sa project natin. Ay, dito sila mama. Sila mama Sita and Papa John. Kumustahin natin sila. Ano na ang kaganapan dito sa kanilang pool area. Ma! Ma! Pader! Ano rin ako ron? Nagdakot din ako ng mga bato. Extra. Nag-extra. Sige lang po. Wow! Malapit nang matapos. Sana all. Ito yung mini jacuzzi. Diba? Mga pambata na pool area ito. Ang galing naman. Ang bilis. Nilagyan pa pala nila ng frame kasi para sa bakod. Diba? Pards! Kumusta ka dyan? Ha? Ayos lang. Buhay pa rin. Nakailang bakal ka na? Ayun, ang dami. Oo nga ang bilis Bukas tapos na yan no? Ay, hindi pa. Di ba? Ililibot pa yan doon, no? Bukas agad. Kamusta architect? May pa-snacks? Binignit. Binignit. Tsaka, egg. 496 lagi. Ang dami Nas doon na dito wala. Merienda ni Hapon o karon pag merinda. Ni Brenda. Sige lang. Opo. Nag-cake sila dito sa ipin. Oo nga, birthday daw nito. Asa si Tonton? Sabi ko may regalo ako kay Tonton eh. May regalo ka? Katawang ko. Antonay! Saan ka ba? Hindi, na lang ako, itlog na lang. Quick. Quick, dalawa itlog. Ay, birthday boy! May regalo ako sa'yo. Sana all. May regalo. Siyempre birthday mo. Kaya kailangan may regalo ka. Okay, ready ka na? Gusto mo na malaman ko na regalo ko sa'yo? Uy! Kiss lang. Hindi kiss. Sigurado ako magugustuhan mo. Tonton! Naman. Katawan ko. Nako! Na high blood bigla. Nang kapal ang mukha magbigay ng regalo. Kailan mo ako babalikan doon? Hindi na kami natapos doon sa kabila. Hindi na ako siguro mabalik doon. Ay.
Kaya na meron na yan. Wala kasi akong cake, no? Kaya hindi mo ako napupuntahan doon. Grabe ka. Ganyan ka na sa... Upload na ba? Gwapo mo kaya doon. No, warang na ako. Akala ka alis ka karapit. Maligo lang ako, iramin ko ulit ha. Si Cara, pinapahiram niya po ako ng kanyang motor para meron din ako service para at parito. Kala ko nag-date kayo. Ayun na oh, may binignit ako. Oh, nagpagupit na nga siya oh. Ready na sa school. Dua ka buok lang ate. Yan. Andito ko yun. Sila ka bukin mo. Isa lang dugaan eh, isa. Binignit. Isa lang kaalayate. Oo, para magkain na siya, magmerienda. Ang ganda, ang ano rin ha, timing yung... Sige, lagay mo. Timing yung hukay doon. Ay, yung ano ba, yung pag ano nila, no, pag-aayos ng ano, buhangin tsaka yung mga bato ba. Kasi ano eh, nagbabara ba. Yun o. Sa'yo. So, andito na yung mga Bex. Napigilan. Dahil holiday, wala, Arjen andito, wala pasok, si Bridget at si Jigjan. Simple amore. Si Uyong. Wala na naman. Na. Yan, dahil po nabitin. Ay, hindi naman ako nabitin. Ano na kasi, anong oras na? Naubos yung energy ko kanina kakapala dun sa pwesto. Nagutom ako. So, kainan na. Meron na iwan na merienda na. Kwek-kwek. Kasi sa amin ng kwek-kwek yung maliit eh. Iba talaga tawag sa amin kapag yung malaki ba? Itlog. Ayan. Sarap. Ano itong ulam? So, tawang pa tayo. Kain kayo. Kakapagod talaga. Tubig? Nadabuhay yung grabog mga... Kanang taas ka karton for tuntan. Diyan na nabutan balang yan man. Logic. Mangilangin ko ni. Sila mo mo gini. Mau bay ni. Ilay na na. Kaning kuan dali. Kailan tampalin yan. Ito kaya ni 40. Hindi pa. Okay na ba din ng bukal? Basta kainit. Hindi magha. Para di sila magdasok. Very. Dahil dito manginaw, ito manginaw. Ito man ka naong pag ito mo tao. Sila rin ito, pitanin mo wala. Ito yung ilan. Last na yung nang luto ko. Balik ulit dito. Baylo mo ni Kuan Binturas para nung din. Puro patay tanan. Gawin sa nila ni Sinta. Dahil mahal kita. Naikan ang lain wala. Dagan kay na. Law. Yes. Kaya kulong mo na kami muna. Siting. Lagi singot dari nagugay kayo sa nakain. Kaya sa mo ba akin mga matumban mo?
Ayun na. Ginger! Ay! Gawag kakiyan! Kasi, okay. Uy, sorry! Kain na! Kain! Narugay na latan ang kuhaan ba? Hanapin natin si Ayan na ang birthday boy! Happy birthday, Tatan! Yan pa, kuya. Yan pa, kuya. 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 Picture na si Tonto sa yung cake na yellow, kabayat man siya. Makinis na ba? Okay na na yung up. Bakan. Mulay mo, sabaw-sabaw din mo. Kaya para laging Ay, healthy. pagkilisod para sada, no? Ha? Masuko yung uyag kay Lai, man pangalan. Lai pangalan nakatatlo. Uy, wala ta nakaampo. Thank you Lord for the food. Ano man, nagmasi masikiyan. Thank you, Lord, sa blessings. Happy Iyak birthday, ka ba? Tonton. Birthday ni Tonton. Birthday na. Next vlog. Mapit pala ta. Mapit Yan ma. po ang aming ulam po today. Baka po, nilagang baka. May kalamitan ng baka. Ang baka ay nakakaturang North Cube. North Cube? Ang baka. Ang Ruben Kabo? Or kayo sa bawang mga board. Kape, mga magturo tao. Ako na pagkatsa to ya. Ah. Ay, isda. Oh, CCTV ah. Oh, CCTV. Go, Marbe. Ah, grabe yan sa kabutang mo. Ay, pagkakutan kiyan. Kaya kami.